Hello, good day everyone. Before we proceed dun sa lesson 3 natin, which is smartphone to Arduino board connection, let me discuss first regarding ladder logic programs. So, itong ladder logic diagrams natin is one of the PLC languages na kailangan natin para makapag-program sa ating mobile app. So, kailangan natin malaman ano ba yung mga basics regarding this ladder logic diagrams. Una-una sa lahat, we have the ladder diagram. Ladder diagram is the backbone of our ladder logics. Kasi dito tayo nagbabase kung ano yung mga ilalagay natin. This type of diagram is a schematic diagram that represents logic control circuits. It is called also as ladder diagram because it resembles a ladder. So para siyang hagdanan kapag tinignan natin yung pinaka layout ng control circuit natin. Number 1, we need to identify the rails and rungs of the ladder diagram. Ano ba tong mga to? Una-una sa lahat, we have rails. These are vertical lines that represents the supply voltage, mapa AC, alternating current, or DC supply. So, ito yung nasa screen natin. We have line 1 and line 2. Pangalawa, we have the rungs. These rungs are horizontal lines that represents also yung pinaka-functions ng ating control circuits. So ito yung itsura niya. In this type of diagram, we have 3 rungs na available dun sa layout. Pangalawa, we need to identify the input and output devices na present dun sa ladder diagram natin. Bakit natin kailangan malaman yung mga yan? For us to know kung ano yung mga devices na kailangan natin install once na nagkaroon na tayo ng wiring installation jobs. First, we have the input. So, yung mga input devices natin, examples niyan are push buttons, toggle switches. Ito, nakalagay sa diagram natin. We have thermal overload. And then, aside from that, we have also proximity sensors. Those are input devices na pwede nating makita sa isang ladder diagram. Pangalawa, we have the output devices. These are loads that are connected in the diagram. Examples, we have relay coil, lamp, what else? Magnetic contactors, and solenoid bulbs. So, mga pneumatic circuits natin, madalas yung nakikita. And then the last, yung pangatlo, ito yung isa sa mga pinaka-importante. Once na nagkaroon na tayo ng complex diagrams, dumadami yung mga devices na nakapaloob. And then somehow nakikita natin, bakit pare-parehas yung halos pare-parehas yung designations. But of course, meron yung pagkakaiba. Kadalasan yan, for example, we have relay coil. Meron din nakalagay na relay auxiliary, normally open auxiliary contacts. And then meron na naman dito sa pangalawa. Ang ibig sabihin niyan, these two devices or normally open contacts ay naka-incorporate dun sa mismong packaging ng relay natin. So they are associated with each other. Actually, yung mga topics na to nandun sa lesson regarding sa mga relays, sa mga devices natin. I hope guys, ito ay isang review or may review dun sa mga prior knowledge na, or pwede rin sa mga kahit wala pa. At least may pakita kung ano yung itsura ng mga ladder diagrams natin para maging familiar lang. Pangatlo, we need to identify the wire numberings of the ladder diagram. Why do we need to do this? Kailangan natin malaman. For us to know ilan yung number of connections na available or kailangan gawin in a ladder diagram. So, paano nangyayari yon? Yung mga connections na yon. Number 1, we have the connections from line 1 up to the stop push button and the auxiliary relay. Pero para medyo mabilis na tayo, papakita ko yung sequence on how to identify the wire numberings. Number 2, number 3, number 4, and number 5. Last, we have number 6 connection. So, dun sa ladder diagram natin, we have 6 wire numberings. It identifies ulit, yung sasabihin ko, it identifies the number of connections within the
ladder diagram. Somehow, it is related also sa electronics. One of the topics sa electronics. Ano yung mga to? I think yung paggawa ng PCB, printed circuit boards. Kasi kapag may copper clad ka, magde-design ka dun sa likuran niya, di ba? So, dun sa mga designs, the number of polygons, it also identifies the number of connections dun sa printed circuit board mo. So, once na tinignan mo yung schematic diagram na ibibigay ng instructor, gawa ka na kaagad ng ng wire numbering para at least alam mo na ilan yung magiging expected number of polygons doon sa pinaka PCB mo. Para at least hindi ka na masyadong malilito kung or manghuhula ilan ba yung number of polygons dapat, mga ganun bagay. So these are tips also na binigay ng mga Don Bosco instructors when nung nagtuturo pa ako sa DBTC. How to convert yung ladder diagram natin into ladder logic program. Of course, gagamit tayo ng mobile app. So, ano yung magiging itsura nung pinaka-ladder logic program natin? So, kapag tinignan natin yung mga devices, almost nandun naman lahat. Nandun lahat siya. But, may pinagkaiba lang. Ano yung pinagkaiba? The arrangement of the devices. Ito, number 1. Itong thermal overload natin dito nasa right side. But pagdating dun sa ladder logic program, why is it na nandun na siya sa left side ng coil? Diba? So, yan yung mga isang bagay na kailangan natin tignan. Same with the lamp. Yung lamp natin nandito sa right side. And then, nasa left side na yung thermal overload. So, dun sa next slide natin, may papakita yung placement ng ating input-output instructions. Wherein, lahat ng input instructions natin nakalagay sa left side. And then, lahat ng mga output instructions natin nasa right side. Halos lahat ng PLC softwares naman, ganito ang arrangement. Kasi ito talaga yung pinaka-standard na placing ng input and output instructions. Somehow, sa ibang mga PLC softwares, merong may indication na, or indicator na, once na naglalagay ka na ng input device dun sa right side ng coil, nagkakaroon ng warning na na sinasabi na ito yung dahilan kung bakit hindi mo may ilalagay yan. So, yun yung mga features ng mga ibang PLC softwares. Then, as you can see, kung napanood nyo na yung lesson 2 natin regarding the introduction of PLC simulator, ang addressing natin for input, it starts with letter I. But somehow, yung mga ibang PLC softwares natin, hindi ko nababanggitin muna yung pangalan, but I hope makagawa ko ng video tutorial regarding dun sa mga softwares na yun. Letter I sa atin, but somehow, yung iba, gumagamit sila ng letter X. Yan. And then, for the output instruction, ang addressing natin is letter O for output. Pero sa iba, gumagamit sila ng letter Q or even letter Y. So, yan yung mga trivia regarding sa mga ibang PLC softwares natin. But for the meantime, stick tayo for input, letter I, and then output, letter O. The last thing that you need to know regarding a ladder logic program is the input-output instructions. Ito yung isa sa mga pinakamahalaga din na kailangan natin malaman. Because it consists of the instructions na nilalaman ng ating mobile app. Una, we have the internal I/O instructions. Ano itong mga to? Mga example, we have the memory instructions, timer instructions, and then counter instructions. Ito yung mga internal. Ibig sabihin, kapag sinabing internal, nasa loob siya ng system natin ng PLC unit or Arduino board unit as replacement. Ito yung mga hindi natin nakikita or ito yung mga hindi real world devices na tinatawag. Kasi pag sinabing real world devices, ito yung mga external I/O natin. Ito yung mga talagang actual na kinakabitan ng mga devices wherein papaganahin mo yung relay, papaganahin mo na yung lamps, yung mga coils, dun lahat nakakabit yon. So, dito papasok yung external I/O instructions natin. We have the input, yung I 0.0 natin, O 0.0 for the output. Ulitin ko po, yung internal natin, nasa loob lang po siya ng PLC systems, and then yung external natin, instructions, same pa rin naman. Nasa loob pa rin naman siya ng PLC system. However, itong mga instructions na to,
or yung mga terminals na to, dito kinakabit talaga yung mga real world devices natin, such as push buttons, lamps, mga coils natin. So, ito po lang muna regarding sa ladder logic programs natin. You may proceed to lesson 3 for smartphone to Arduino board connection. I hope you don't miss this lesson, tong coming lesson na to, kasi nandito yung mga tips kung paano magamit na talaga yung Arduino board at paano mapagana ng maayos. I hope guys, mapanood nyo din yung lesson 1 and lesson 2 if ever na gusto nyo mapanood, and then I hope mapadaan din kayo dito. Thank you and goodbye, and God bless.